Siyak ni Dedikasyon Arellano, siyak ti may isaak nga balo, mangmanggedak ti laba, sa nga gasolang tinaldaw ko. Hindi ako makaya nga mapakandag iti anak ko. May isa lang ti mapagbasak, tadi ko nga kaya. Ti lang kanam may sakilo laeng ti gagatangik ti inaldaw, tama di ko kaya. Nagiti anak ko, agsidadala ti kumporme. Patarakin na ninanang ko ti antik. Taado kami nga agkakabsat, titatang ko bartekero. Patarakin na nanang ko ti antik, tama din na kami nga kaya, to nga polo kami nga agkakabsat. Hindi din magkala kung saan nagsablinak kininanang ko. Sila nagpatingga ag grade 6, madina kami kaya ninanang ko. Ni tatang ko, karkariri na ninanang ko ngamin idi. Tinakamamakin nila kay ko jay Punerere Pacifico, ada kana-kana nga nangyamam mo kanya, may nainturong na mo dito magsinggalin sa nagamamu kami kin nila kay ko. Di kuan, nagamam mo kami, kinayat ko maten. Kuan, nagasawa kami, kabilin na, kakasinak hindi pumampanaw na mapanagibalay mi. Nagsina kami pa idi ti may sa adab may sa nga anak mi idi nagsina kami. Idi ko ani may namulain nala. May namulay nala, nagsubli na mulang ta maasinak pinday anak ko nga pinanawak. Kaya di ko kabilin na alata, kung nakpay tibunang. Di ka lumaban na mo ida, kung nakla patayin na ko, kanamo kanya na hindi. Kung maasim mo lang kanya, kisungahan na nga inaramid. Di ko nagsangsangit akay di masikugak pay di ko aganaka manin kamatin na alata mapanapay mo miyan di itis sa bali nga balay. Ito ka may nagtumula biruken ke di ko gawid ak tuman di balay mi di bantayen deng. Hangko kayat di makabkabil, agong day di tatang ko. Numaminsan pa nga kabilam, yun na, ang kayong agtipo nang, kunana day di tatang ko, day di tatang ko kami natayon. Kutatang, nagtipong kami mulaang day. Nakalima kami ti anak ko, dahil may kapat, impaampong kumanin, tama di ko nga kaya.
Ipaampo ko kumaamin yung maasin na amat. Di ko kunada ta kakasi ka mga sapsapol may sam kunada mga maasin na amat.